No. Uh -huh. pagbabalik ang programang kapitulo, bersikulo. Mga minamahal po namin, Sukin taga subaybay kumusta po kayo? Sana ho ay nasa mabuti po kayong kalagayan, samantalang tayo muli ay magkakanaig sa impapawid sa loob po na isang oras. Ito po ang inyong lingkod kay Kristo, Brother Jerry Sibilia. Makakasama po ninyo muli sa ating pong pagsagot sa mga katanungan na inyo po ipinala sa ating pong programang kapitulo, bersikulo. Binabati po namin patuloy ang aming mga kaibigan at mga tagasubaybay sa iba't ibang panig po ng mundo na ngayon ay nanonood sa ating programa. Siyempre po ang ating bayan, ang bansa ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao na ngayon po ay nag din sa ating programa. Nais po nating ipaabot ang ating pong uh, uh, pagpopromote doon sa ating pong uh, uh, mga kapatid dyan sa Geneva, Switzerland dahilan sa Crusade or Bounty Campaign na isinasagawa po ngayon dyan sa Lugar po ng Geneva, Switzerland. Diyan po ay uh, ginaganap noong pong kahapon. Nagpasimula po sila. Diyan po sa, at uh, hingiting na natin itong uh, ipinadala sa atin ni Sister Marjorie San Pedro. At uh, ito po ay nasa Bolivar de la Close 68, 1205 Geneva, Switzerland at uh, matatapos po 'yan sa uh, August 25, 2018. 7 PM po ang nag uumpisa ang pangangaral po dyan sa pangunguna po ni Pastor Ilyser Barrientos. Kaya doon sa mga malalapit po dyan, inyo pong daluhan para po masaksihan po ninyo ang ginagawang pangangaral po dyan sa Geneva, Switzerland. Salamat Sister Marjorie sa inyo pong uh, pagbibigay ng uh, ay uh, data or sabihin na nating information para po amin namang mabigyan ng kaukulang uh, promotion, yung uh, ginagawa pong evangelistic crusade dyan. Ano po? Ngayon po ay anais din natin ipaabot ang ating pagbati sa mga kapatid natin dyan sa Japan, mga kapatid natin dyan sa uh, Ireland, sa Qatar, sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Dubai, sa Malaysia, sa Hong Kong, mga kapatid po natin dyan sa Sweden si Esther Uy, kumusta po kayo? At ganoon din yung mga kapatid po natin diyan sa uh, New, sa New Zealand, yung mga kapatid po natin diyan sa um, uh, New York, si Brother Boots Rodelas. At yung mga kapatid po natin dito po sa Arizona, yung mga kapatid po natin sa California, dami-dami po mga kapatid natin sa Amerika na nanonood po sa atin. Pastor Sarge Sarmiento, nanonood pala sa atin yung ating uh, Kuya Sarge, yung ating Sargento. Diyan sa sa Amerika, binabati po namin kayo. Siyempre po, yung ating uh, iginagalang na Pastor Gideon Durante nanonood po sa atin programang Kapitulo Versikulo. Salamat po ng marami sa inyong panonood. At uh, sa lahat na po ng aming mga kababayan sa buong mundo na nanonood po ng ating programa, you could share this video. Pinapaintulutan po namin kayo na pwede po ninyong ikalat ang ating pong video na ito sa ating mga kaibigan para naman po kayo ay maging pagpapala rin sa kanila at malaman din po nila ang katotohanan. Bago po tayo dadako sa ating pagsagot sa mga katanong ay binigay sa atin, tayo po sa mandali ay yuyuko at hihingi tayo sa Panginoon ng gabay niya sa ating pong gagawing pag-aaral. Panginoon po namin Diyos, makapangirihan po namin Ama, isa pong kagalakan sa aming mga puso na kami po ay sasagot sa mga katanungan ng aming mga kaibigan at mga taga-subaybay. Amin lamang pong hiling at pakiusap, gamitin po ninyo ang inyong lingkod upang maging daluyan ng inyong pag-ibig, pagmamahal, pag... pananampalataya, katotohanan na siya po maakay sa aming mga kaibigan, papalapit sa aming pagpagligtas sa kay po nila ng buhay na walang hanggan. Salamat po sa katiyakan na inyong Santong Espiritu ang siyang sumaaming lahat samantalang kami mag-aaral ng inyong mga salita sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. At ngayon po ay atin pong sasagutin ang tanong ng atin pong kapatid. Ang una pong sa sasagutin natin ay ang tanong po ni Sister G. Lloyd. Yan po ay kapatid natin dyan sa Geneva, Switzerland. Salamat po ng marami si Sir G. sa inyong pong pagpadala ng inyong katanungan. At ito ang kanyang na uh, nais malaman sa ating pong programa. Good morning, Brother Jerry. If you have time, could you please reply to our questions? Mark 2.27 says the Sabbath was made for men and not men for the Sabbath before the creation. Meron na bang Sabbath? It was asked during our prayer meeting last night, and our pastor said, "Walang sabat before creation because the sabat was made for men." Wonder kung na discuss na po to sa past episodes ng KB. If ever, I'll just watch it. Thanks in advance. Salamat po, Sister G, sa inyong pong pagpapadala ng inyong katanungan sa ating programa. Hindi pa po namin na-discuss po itong inyong nais na Um, maunawaan sa ating pong, uh, programang kapitulo-bersikulo sapagkat for the first time pong naitanong sa atin yan sa programang ito na meron bang sabat before creation? no Marahil ito po ay pinag-usapan ng ating mga kapatid dyan sa Geneva, Switzerland at uh, na-discuss nila sa kanilang week of prayer o sa kanilang prayer meeting at uh, gusto ng ating kapatid na G na atin din pong dito sa ating programang kapitulo-bersikulo. Well, sa Bible po, at ayon din sa pananampalataya natin, mga Seventh-day Adventist, ang kautusan ng Panginoong Diyos ay refleksyon ng kanyang karakter. Kung ano ang Diyos, ang Diyos ay banal, matuwid, mabuti. Ang kautusan niya po, sa ayon po sa aklat ng Biblia, ay matuwid, banal at mabuti. Dito po sa aklat ng Roma, ang kapitulo po ay 7. Ang versikulo po nito ay babasahin ko po ang versikulo 12. Kaya nga ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Yon, yung kautusan, ang utos ay banal, ang utos ay matuwid, mabuti at ito ay uh, sakdal. Actually, sa iba pa mga sali ng Biblia, sa ibang mga kasulatan. Ang kautusan ay banal, ang Diyos ay banal. Ang kautusan ay matuwid, ang Diyos din ay matuwid. Ang Diyos ay mabuti, ang kautusan ay mabuti. Reflection of God's character. May mga simulain po ang mga ang kautusan ng Diyos. Particularly ang sampung utos bago pa ibinigay sa Sinai, meron na po in even sa panahon ng creation meron na po. Naniniwala ho tayo na ito po ay standard of judgment ng Panginoon. Dito ibabatay ang kanyang paghuhukom sapagkat ito po ay reflection of God's character. Ngayon, ang tinatanong po particular ay ang sabat. Yung po bang sabat na bahagi ng kautusan na reflection of God's character ay meron na ba before creation? Ang ginamit po ng talata ng ating pong pastor na inyo pong tinanong ay ang Marcos 2.27 na siya rin po nating gamitin sa yan ang inyo pong nais na uh, linawin sa ating programa. 2.27 At sinabi sa kanila, Ginawa ang sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa sabat. Ginawa daw ang sabat ng dahil sa tao. So meaning ang Sabat ay na uh, ang tao ay nag-unang nag-exist before ang Sabat. Kasi yung Sabat ibinigay para sa tao. The sabat was made for the benefit of man sabi pa sa ibang mga translations ng Bible. Therefore, kung walang men, walang Sabat. Adi, na naiintindihan na po natin marahil ang punto na nais nating i-drive ako po ay sumasang ayon doon sa pahayag ng ating pastor na wala pong sabat before the time of creation. Kasi ang sabat po ay na-create. Kailan ho ba? Sapagkat ang sabi dito, ginawa ang sabat ng dahil sa tao. Kailan ba ginawa yung sabat? Sa aklat po ng Genesis, mapapansin po ninyo na dito po nag-originate yung sabat. Chapter 2 ng Genesis, ang bersikulo po ay 1 hanggang 3. At nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. At ng ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa. At nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawan niyang ginawa. At pinasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. ayon Doon po nagpasimula ang pagkakalika ng Diyos sa sabat. Kasi ang sabi sa Marcos 2.27 na ginamit ng ating kapatid na pastor ay the Sabbath was made for the benefit of man. And when, when was that Sabbath made? Sabi ng Bible, it was made when there was a creation week. Doon po ginawa ang Sabbath sa panahon ng creation, ng first week of creation. Unang araw hanggang ika-anim, ang Diyos ay lumikha. Sabi sa Biblia, pagdating ng ikapito, nagpahinga na ang Diyos. At nung ginawa niya, nung create niya ang sabat, doon sa ikapitong araw, binasbasan niya, ipinangilin niya, ipinagpahingan niya. At tinawag niyang pinakabanal sa panahon po ng creation. Yung ikapitong araw, doon po nagkaroon eh. Kasi kung sasabihin po natin na there was a sabat na nag-exist before the time of creation, eh, pang ilang araw po yung sabat, di ba ikapito? ay di nangangahulugan po na may iba pang creation na ginawa na nagsabat ang Diyos. Ay ang pinag-uusapan po nating creation dito sa Genesis ay creation po ng earth. Ito pong ating sanlibutan, ito pong ating mundo. at uh, saka yung mga nakikita nating mga tanglaw na binabanggit sa Biblia na ang focus pa rin ng creation, itong earth. Uh, so sa makatuwid ang ikapitong araw na pinag-uusapan sa Genesis 2, ay ikapitong araw ng creation ng kaniyang uh, o ikapitong araw na nag-exist after six days of creation to complete the seventh day or seven days of the week. Yung first seven days of the week. Yung unang araw ng first of first week uh, hanggang ika-anim, paglalang. Pagdating sa ikapito, doon nag-originate yung sabat sa seventh day, the seventh day of the week ng first week of of creation. O, yung ikapito, nagpahinga na siya. So, doon po nag-originate ang sabat. So, kaya, kaya pag sinabi pong meron ng sabat sa panahon ng before creation, ay hindi po, magkakaroon po ng kontra ang Biblia dyan. Kasi po, wala man pong pagbabatayan ng seventh day uh, sabat kung wala namang six days creation. Eh, kung may six days creation before the creation of the world, possible po yung sinasabi na mayroong sabat before creation. Kaya lang, ang pinag-uusapang seven and six days creation, yung creation po sa earth. At yung seventh day ay seventh day of the first week nung creation. no po? Kaya yun po ang ating masabi dyan. Mayroon po bang iba pang katunayan? Opo, yung nasa aklat din ng Exodus, nasa sampung utos eh. Binanggit din po doon eh, sa Kapitulo 20, ang bersikulo po ay 8 at itutuloy ko po ang basa sa 11. Kapitulo 20, bersikulo 8 muna tayo. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Hindi na sa sampung utos, ano? Sa ikaapat na utos, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Ano ang dahilan? Verse 11, sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat na nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw na anupat pinagpala ng Panginoon ng araw ng Sabat at pinakabanal. Ayon, yung pong salitang alalahanin mo ang araw ng Sabat sa fourth commandment, pinaalaala, anong dahilan? Sa verse 11, sapagkat nilikha niya ang langit at lupa sa loob ng anim na araw. So the reason why we are keeping the Sabbath is because God created the heavens and the earth. Now, kung wala pong kung meron ng Sabbath, bakit sasabihin ng Diyos na it is a memorial of His creator, creatorship? Doon sa Exodus 20, verse 11. Kaya tama po yung ating kapatid na pastor na no, sabihin niya that there was no sa uh, walang Sabbath. No? Wala pong Sabbath na nag-exist before the time of creation. Before, uh, before the time of creation. Why? Kasi ang Sabbath nakalink po yan sa creation. Kaya nga sa ating pagtuturo, dalawang importanteng bagay sa Sabbath. First, it is a memorial of God's creatorship. Second, it is a sign between His people. Ezekiel 20, versikulo 12 at versikulo 20. Isa pa po na pagpapatunay na even sa ating spirit of prophecy, aside from the Bible, ano, additional sa ating pagpapaliwanag sa Biblia, eh meron din pong pahayag. Dito po sa aklat na isinulat ni Ellen White, babasahin ko po ang uh, aklat po na ito, dito po sa uh, Adventist Home, page 340. Ang sabi po rito, and, then marriage and the Sabbath had their origin twin institutions for the glory of God in the benefit of humanity. Naniniwala po tayo na mayroon pong dalawang institusyon na nag-originate saan po? Sa Eden, sa panahon ng creation, na binasbasan ng Diyos. It was the Sabbath and the marriage yung pong pag-aasawa, it was originated from Eden. Isa pa po sa isinulat ng ating sugo na propetisa ng Panginoon sa Christian Education, page 190, ang nakalagay po rito, Like the Sabbath, the week originated at creation. And it was, it has been preserved and brought down to to us Bible history. Kailan po nag-originate ang Sabbath? According to the Spirit of Prophecy, it was originated at creation. Ayun po, kaya ang Bible, ang ating Spirit of Prophecy ay nagko-confirm doon sa sinabi po natin. Sinabi din ng ating pastor na it was originated from the day of creation. Therefore, the Sabbath was not originated before the time, before the time of creation. Kundi ang Sabbath ay originated doon sa panahon ng creation. Ano po? Wala pa hong sabat before creation because sabat ay memorial of his creatorship sa paglikha niya sa langit at lupa. Yan po ang sagot natin kapatid na G sa inyo pong napakagandang katanungan kung meron po bang sabat na nag-exist before the time of creation. Wala po. Wala pa pong sabat before the time of creation. Ano po? Yan po ang ating sagot doon sa tanong ng ating kapatid na G. Ngayon po ay sasagutin naman natin yung isa pong tanong na ibinigay sa atin dito ni uh, Joyce Joyce May Garma Naiga. Hello po pastor, magandang araw po. Hindi po ako pastor, ako po ay evangelist. Magandang araw po. I was just wanna ask about the debate of dating daan. Since isa sa mga member ng ang dating daan yung naging boyfriend ko, yung ginawa niya po sa akin ay panlalait ng relihiyon at kagaya ng paninira ng relihiyong adventista. Ano po ba ang relihiyon ni Brother Eli Soriano? Well, bago ko po, oh, sige, sagutin ko na rin po muna yung inyong huling tanong bago ko komentaryohan yung inyong statement na nauna. Ano po ba ang relihiyon ni Brother Eli Soriano? Ang relihiyon po ni Mr. Eliseo Soriano noong bago pa niya uh, maitatag yung kanyang samahan na ngayon ay Members Church of God International o MCGI o mas kilala sa pangalang ang dating daan sa programa sa TV at sa radyo. Ang dati po niyang sinamahan ay ang Iglesia ng Diyos. Kaya nga po hanggang ngayon, eh, nagsusumiksik pa rin siya dyan sa pangalang Iglesia ng Diyos. Kahit na may mga nangyari po sa kasaysayan ng kanyang pananampalataya. Ang una pong naging uh, uh, samahan ni Mr. Suryano na kung saan siya miyembro ay yung samahan ng Iglesia ng Diyos sa pangangasiwa ni Nicolas Perez. At pagkatapos po ay Uh, ito pong iglesia ng Diyos na yan ay nagkaroon po ng pagulay at uh, nung namatay ang Nicolas Perez ay may pumalit po sa kanya na ang nangasiwa naman ay si Levita Gugulan at yan po ay yung Iglesia ng Diyos kay Kristo Yesus, Haligi at saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Yan po yung samahan niya. Hindi ho nagustuhan ni Brother Eli Suriano 'Yung pangangasiwa ng babae, 'yan doon po nag 'yung kaniyang hinagpis sa mga babae. 'Yan sa hunguna ni Levita Gugulan. Kaya po sa Adventist, talagang gano'n na lang 'yung kaniyang pagtutulig sa, sa pangunguna ng ating uh, sa pagsasabi niya na ang ating propitisang Ellen G. White eh hindi nasusulat sa Biblia 'yung kaniyang uh, gawain at lagi po niya sinasabing puno natin sa si Ellen G. White at walang karapatang mamuno ang babae sa iglesia. Yan, 'yung mga gano'n, may pinaghugutan po 'yan. Ano? Yan po ay sa pangungunan ni Libita Gugulan. Ang ginawa po niya, nagtayo po yung ginoong suryano ng kanyang samahan, Iglesia ng Diyos kay Kristo Yesus, haligi at suhay. Ayan. Yun naman yung kanya, yung isa, haligi at saligan. Sa kanya naman ay haligi at suhay ng katotohanan. Ayan. Haligi at saligan ng katotohanan. Nagtatalo lang sila sa haligi at suhay, yung isa na may haligi at saligan. Ang ginawa po nitong kabilang grupo na kanyang pinanggalingan, dinimanda ho siya. Uh, nung dinamanda siya sapagkat gumamit siya ng kanyang pangalan, nakatulad din ng pangalan ng kanilang samahang pinanggalingan noon sa pangunguna ni uh, Libita Levita Gugula. Na hanggang ngayon po, eksistido po yung samahang yan. Ano? Mas kilala lang ho ngayon ang, ang dating daan ni Mr. Eliseo Suryano So, dinimanda ho siya hanggang sa nagkaroon po ng memoraan ng, uh, ng hatol ang husgado diyan na hindi na siya pinapagamit ng pangalang Iglesia ng Diyos. Nawala na po yung haligi at uh, sa saligan haligi at suhay niya, na, uh, hindi na siya pinahintulutan yan, uh, nagumamit. Kaya po siya nagparehistro ng abayan ng katotohanan, nagparehistro na siya ng pangalang Iglesia ni Yahawaha. Ayan. Meron na siyang pinarehistro dyan na, uh, yan na yung huli, yung Church of God International. Uh, Members Church of God International, yung MCGI. You no know? Yan na yung bago. Pero bago po yung MCGI na yan, napaka, napakadami pa niyang pinarehistro na mga pangalan ng kanyang samahan mula doon sa uh, ang Iglesia ng Dios na haligi at uh, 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 suhay eh, ang ginawa niya eh, nagpalit siya ulit bayan ng katotohanan iba-iba na ho ang mga pangalan and finally ito na yung last MCGI ano ho? yun po ang inyong ang sagot natin sa tanong niyo kung ano ang dating relihiyon ni Brother Eli Suriano alam niya naman yan na nagpalit-palit siya ng pangalan ang pinanggalingan niya yung dating kay Nicolas Perez na Iglesia ng Diyos. Ah, tapos panahon ni Libita Gugulan, eh, nangasiwa ang babae, hindi niya nagustuhan. Siya po ay, pagkaalam ko dyan, disiplina siya, o hindi, siya po ay umalis dyan sa grupong yan, at uh, siya po ay nagtatag ng kanyang sariling uh, pananampalataya. Ano po? Yan po yung kanyang pinagsasama-samahan ngayon, yung ang dating daan na programa, o mas kilala sa dating daan pero yan po ay members of Church of God International. Ngayon, yung sinasabi ninyo tungkol dun sa dating daan ay yung boyfriend ninyo na siya ay nanlalait ng relihiyon trademark po nila yan mula sa puno nila. Ganon talaga ang kanilang style. Uh, sila po ay mahilig manira ng uh, samahan. Kaya nga po yan naawala sa Pilipinas dahilan din sa paninira doon sa isang malaking relihiyon ano po nagkaroon na ng personalan yan nagkademandahan yan hanggang sa sila po ay uh, humantong diyan sa nangyaring yan uh, lumayo at uh, nasa ibang lugar anyway hindi ko na sinas... hindi na natin himasukan yan kung ano man nasa loob ng kanilang usapin diyan nasa korte naman na yan at na uh, ngayon po ay nasa malayong lugar na siya uh, for security reason. Yung mga Muslim, galit din sa kanya. Dahil minura niya ang propeta Muhammad ng mga Muslim. Oh, yeah. So, yung mga ganun, no trademark na po nila yan. At ngayon, ang paborito din nilang upakan palagi, ito pong Seventh-day kaya nga natin sinagot yung video nila na talagang uh, palagian nilang minimum percent ang atin pong mga sulat, kagaya noong what people need to know natin, yung 27 fundamental belief natin, nasa page 224 na ang ating dong sugo ay babae, tapos yun dong ating uh, puno ay si LNG White, lumang tugtugin na ho yan, ginagawa na ho nila yan. Kaya lang, hindi natin pinapayagang i-misrepresent nila ang ating mga sulat, ang ating mga libro, lalo na ang ating pananampalataya. Kaya natin sinasagot. Ngayon, huwag na ho kayo magtaka kung bakit ang inyong boyfriend ay eh, mahilig man lait ng ibang relihiyon. Eh, galing ho yan sa puno. Ay, ano ba ang puno? Di ba? Ganon din ang bunga. Kung ano yung puno, yun din ang bunga. Kung ang puno pala mura, natural miyembro pala mura. Kung ang mga kung ang puno ay mahilig man lait ng ibang reliyon, natural pati miyembro mahilig man lait ng relihiyon. Trademark po nila 'yan. Ah, uh, wag lang ho nating sabi nila, wag patulan, pero dito sa aming programang kapitulo bersikulo, 1998 pa ho kaming namamahayag, ilang beses na ho namin na inkwentro yung grupo niyan. Eh, alam namin kung paano sila i-handle. Yung grupo po ng MCGI na yan, yung dating daan, hindi po yan madadala sa hili-hili. Sabi ng Biblia, sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang pagkamangmang. Kaya naman ho kami, sumasagot din kami doon sa paraan na medyo mabagsik na sagot. Yun nga lang, pinagkaiba natin dyan sa grupong yan, hindi tayo nagmumura. Sila nagmumura. Ah, yun naman yon. Tayo, may kabagsikan din tayo sumagot, may punto at may diin. E eh, sakit ganyan ang pamamahayag ng katotohanan. Ang pinagkaiba lang natin sa kanila, hindi tayo nagmumura, hindi tayo nanlalait ng tao. Hindi tayo naninira ng anumang grupo. Ang ginagawa natin dito, sumasagot tayo sa hinihingi ng tanong ng ating mga nagtatanong. At ang ating sinasagot, hindi yung personality ng tao, kundi yung issue na tinatanong. Kamukha nito, tinatanong ninyo ay yung tungkol sa kanilang paraan ng paghahayag na nanlalait ng ibang relihiyon eh trademark po nila kasi yon kasi nanggagaling po sa puno nila. Ganon din ang mga miyembro. Tingnan ninyo ano. Pag magtanong ka dyan sa kanila at medyo iba yung iyong sinasabi, sisigawang ka ng puno, lala, uh, ikapandidilata ng mata. Oh, hindi ho ba? Naranasan niyo ho yan. Ang dami-dami natin mga video na nagkakalat sa YouTube niyan eh. Oh, huwag ka tapos sasabihan ka ng GAGO. Ano pa? Yung BOBO. Ang dami pa ho. Para sa kanila, hindi daw mura yon. Eh sabi ko nga, sa GMRC pa lang, hindi napasado eh. Paano pa sa Biblia? Uh, pagka napasama ka sa grupo na yan, mawawala yung iyong pagiging edukadong tao. Nawawala po yung ating pagiging uh, pagre-respeto sa tao. Nawawala po. Hindi naman nun natin nila lahat. May mga miyembro naman din dyan na matino. No, hindi ko sinasabing mga hindi matitino yung iba dyan. Ang isabi ko, may mga ugali ho kasi na madidevelop ka dyan pag nandyan ka. Yung ikaw ay maninigaw ng kapwa. Ang tingin mo sa sarili mo, ikaw lang yung tama. Iyan yung mga trademark nila. Pagkatapos ay... Pag may ibang relihiyon, akala mo gusto mong ipagsigawan na ikaw lang yung tama, siya lang yung tama, at ang kanilang sugo ay hindi mo mo pwedeng pamalian. Eh pero, gaya ng sinasabi kong madalas dito, eh, walong beses na yung pumirma sa amin ng, ng uh, debate, pero hindi naman natutuloy. Bakit? Ito matago eh. Sang katerba na nangyari pong uh, rason at uh, palusot. Yung huli nga po, yung nangyari dyan sa samataan. Nakapirma ho yung kanyang um, yung kanyang MIC, yung ministers in charge dyan sa, sa Bataan. At ang magmumoderator dapat dyan, yung mayor ng Samal Bataan. At dyan po isasagawa sa covered court na malapit na malapit sa munisipyo ng Bataan. Abay, nasa expressway pa lang kami, papunta na hulo sa debate. Ikinansel yung debate. Pagkatapos, sinasabi nila na kung ano-unong dahilan. Si Mr. Willie Santiago doon, manggulo, etc. Eh, unang-una, ang lugar na pagdadausan ng debate, katabing katabi ng munisipyo. At ang moderator ay ang mayor ng Samal Bataan. Maraming mga pulis. Pero yung naman pagbibintangan mo yung kawalang ka laban-laban na dati nilang miyembro na si Brother Willie Santiago, yung tagabasa nila po, yung dating basa, yung basa, wala na ho sa kanila yon lumayas na. Kasi alam na alam kaagad yung sa loob ng samahan na yan. Alam, ni, alam niya hindi nga daw niya masikmura eh, sabi ni Mr. Willie Santiago. Yung kung ano nangyayari sa loob po ng samahan na yan. Kayo po na mga miyembro, alam niyo yan, wag lang kayo magbubulag-bulagan diyan. Kaya nga si Brother Aldrin Ruetas, yung ating kapatid, eh lumayas na diyan at marami na nga po silang naglayasan kasi ho, kapag hindi ho kayo naging aware, madidevelop po yung inyong kawalan ng respeto sa kapwa. Pag miyembro kayo diyan, matututo kang magmura, matututo kang manigaw tao na matututo ka ang tingin mo sa sarili mo yung banal kaysa sa ibang tao. Ayan ay, po ang madidevelop ninyo dyan. Kaya ko ako sa inyo, mag-isip-isip po kayo na kayo ay medyo napasama dyan at na inclined din sa samahang yan. Mag-isip-isip po kayo sapagkat ang mga lingkod ng Diyos, sa halip na kapag lumipat ka ng samahan, mapapabuti dapat ang buhay mo. Eh, pag lumipat ka dyan, mapapasama ang buhay mo. Bakit? Matututo kang magmura, matututo kang manlait ng kapwa, matututo kang maninira ng relihiyon, matututo kang manig... Oh, biruin mo 'yan. iyan ang bonus mo pag nagmiembro ka diyan. Ayun nga ang masasabi ko po diyan sa inyong boyfriend, total 'yan ay eh, boyfriend naman niyo, ipayuhan eh, niyo ninyong mabuti. Baka may pagkakataon pa ho yung mabago. Dati hindi ho ganyan 'yan, sigurado ako. Pag napaanib ka diyan, magbabago talaga ang buhay mo. Hmm, sa halip na mapabuti ka, mapapasama ka. No? Oh, Walahong personalan diyan. 'Yan po ay totoo naman. Uh, observe po kayo kung yung sinasabi ko ay mali, totoo po yan uh, hindi naman ho lahat ano hindi naman lahat, kaya kung sinasabi ko may mga matitino din naman pa dyan kaya lang, kapag yan ay tumatagal nako, magiging ganon din <laughs> yan po masasabi natin dyan kaya, uh, yun po ang inyong nais na itanong, yan po ang ating sinasagot, kapatid na Joyce May Garma Naiga sumunod naman po nating uh, sagutin si Tata Padilla Gersava. Ito po ang kanyang uh, pinahayag doon sa ating Facebook page. July 27, 1914. First World War, July 27, 1914. Iglesia ni Cristo registered in the Philippines. Let's follow the instruction of the apostles regarding how to use the Bible para hindi tayo mahulog sa pagbibigay ng sariling pakahulugan sa talata ng Biblia. O sariling kuro-kuro para makarating tayo sa tunay na pakahulugan ng Biblia. Kasi isang Bible gamit lahat ng religion pero iba-iba ang paniniwala at ginagamitan ng iba't ibang interpretasyon sa nasusulat. Ang ilang mga ngaral ay, nabab ay babasa ng isa o dalawang talata at isasara na ang Biblia magkukwento ng kanya kanyang alam at karanasan. Sa protestant lang ay may 30,000 denomination na at iba pa at iba-iba ang aral pero iisa iisang biblia gam ng lahat i quote compare spiritual things to spiritual to avoid contradiction of one verse to another verse every words of god are united bible prophecy of the reemergence of the church of christ in the philippines july 27 1914 first world war Uh, First World War, July 27, 1914, Iglesia Ni Cristo registered in the Philippines. Coincidence? No. A prophecy fulfilled. Revelation chapter 7 verse 1, And after these things I saw uh, four angels standing on the four corners of the earth, holding the four winds of the earth, that the world should no, not blow on the earth, nor the, on the sea, nor on any tree, Says verse 2, and i saw another angel ascending from the east having the sea of the living god. and he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to heart, the the sea, uh, the, heart, the earth, and the sea, verse 3, saying, heart not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our god in their foreheads. jeremiah 4:11. 13 to 29, uh, 19, Jeremiah 4 11. At that time shall be said to this people and to Jerusalem, a dry wind, the high places in the wilderness towards the daughters of my people, not to fun, nor to, to cleanse. Verse 13, behold, he shall come up to us clouds, and his chariot shall be as a whirlwind. His horses are swifter than angels or than eagles. Who unto us? For we are spoiled. Verse 19, By bowels, may bowels, may bowels, I am pained, at my very heart make it a noise in me. I cannot hold my peace, because thou hast heard, O my soul, the sound of the trumpet, the alarm of war. Hinulaan ni Kristo sa pamamagitan ni Apostol Juan na siyang pananalata ni Kristo na sinulat ni Apostol Juan. Yan ang mga pahayag o Revelation o ang hangin o wind at tinutukoy sa Revelation 7 to 1 to 3, 1 to 3 ay ang digmaan na pipigilin ng apat na angel namely Wilson of USA Orlando of Italy Lloyd George of Great Britain uh, Clemencio of France They are big force called by world history na pigil nila ang hangin or First World War kaya nagkaroon ng Second World War. Though other angel or messenger sa ibang sali ng Biblia ay ang tinutukoy o katuparan ay ang kapatid na Felix Manalo. Sabi niya rito, ang sugdyo sa mga huling araw o sa mga wakas ng lupa, magtatatak ang kanyang gawaing tutuparin o mangaral o sa mga noon na mga alipin ng ating Diyos. Yan din ang panahon na lilitaw ang ikatlong bahagi ng Iglesia ni Kristo. Una ay ang mga Hudyo, pangalawa mga Hintil, pangatlo ay magmumula on the distant time and distant places na ayon sa mga kay Propeta Isayas ay malayong silanganan o malayong silangan sa mga wakas ng lupa. Panahon na malapit na ang wakas or terms by use or terms used by Christ na sa mga pintuan na nga or at the door sa Mateo. Binanggit ng Panginoong Hesus ang rumor of war nang tanungin siya ng mga alagad sa bundok ng Olibo kung kailan ang muli niyang kalawang pagparito o araw ng kapaghukom. Rumor of war, alingaw-ngaw o bababalita sa buong mundo. Lilitaw ang sinabi ni Kristo sa Juan G. sa Days. one flock and one shepherd at natupad sa panahong ng First World War on July 27, 1914 kasabay ng rehistro ng INC sa Pilipinas July 27, 1914 First World War na unang ginamita na makabagong kasangkapang pandigma, tangke at eroplano. Jeremias 4.13. <laughs> Malupit. Chariots like a whirlwind. Tangke. Yan daw ang sabi nila. Tangke yun. Heroes sweeter than eagles. Airplane daw yun. Sabi nila. No? Kung tawagin ng World History Book at recorded dito sa World History Book ay aerial o aerial cavalry o kabuhayuhang panghimpapawid matagal ng recorded sa Biblia, particularly particular sa Jeremiah 4.13, ang phrase, Horses swifter than eagles. Here comes the world history phrase, Aerial, cavalry, or kabayuhang pang impapawid. Iyon po, ibinasa natin yung kanyang uh, post sa ating wall ng ating Facebook page. Kaya naman, binuo ko talagang basahin. Ngayon, atin pong sasagutin. Ito po ay pagsagot lamang ng punto por punto ng ating pong nabasa at ipinadala sa atin. Uh, wala hong personalan dito. Mga kaibigan po natin yung mga ministro ng Iglesia Ni Kristo Mga kaibigan po natin yan. Madalas din po natin yung nakakasama uh, o kaya madalas din natin yung nakakausap sa mga ibat-ibang panahon at pana, mga ibat-ibang lugar. Sa mga pag-uusap dito sa Alabang, pag-uusap doon sa uh, San Fernando, Pampanga. Meron pa tayong pag-uusap dito na sa may uh, uh, Bansud Oriental Mindoro. Marami pong pagkakataon na nakakausap natin yung grupo ng mga Iglesia Ni Kristo. At hindi naman din tayo nila sinasaktan o kaya tayo ay binibigyan ng uh, uh, masasakit na salita. In fact, nakakarinig din tayo ng magagandang puri nila sapagkat tayo po ay maginoong kausap at hindi po tayo namimersonal sa kanila. Ang gusto lamang namin sabihin, ito pong ating gagawing pagsagot ay, sasagutin natin punto por punto, hindi ho natin sila uh, sisirain o lalaitin sa anumang kanilang paniniwala. Iginagalang po natin kasi paniniwala nila yan. Ang uh, ating pumparaan ng pagsagot, ito naman yung ating understanding sa kanilang uh, paniniwala. Ito'y comment natin doon sa kanilang paniniwala. At ah, hindi natin sila natural, hindi natin sila uh, pipiliting maniwala sa sasabihin natin. Natural, doktrina nila yan, kanilang pamamahayag yan. Ang amin lang kasi po hinihingi nila na ating ipaliwanag at hinihingi rin naman ang mga miyembro natin na ating linawin dito sa programang ito sapagkat ipinost sa ating Facebook page. Natural, ating pambibigyan ng komentaryo. Po. Ang una po niyang uh, sinabi ay marami daw pong relihiyon ngayon na naglib naglibasan sa Pilipinas o sa buong mundo na nga. Marami. Ay sabi nga niya rito ay sa Pilipinas pa lamang ang protestante po ay maabot na ng 13,000 o 13, 30,000. Sabi niya rito, ilang mga ngaral mababasa o dalawang talata. Ah, sabi niya rito, tapos ah, isasarado na rin ang Biblia at magkukwento na ng kung ano-anong kanyang alam na karanasan. Sa protestante pa lang, may 30,000 denomination na at iba-iba ang aral. Pero isa ang Biblia ang gamit. Tama naman yung ating kaibigan at katignan na galing sa pananampalatayang INC, Iglesia ni Cristo na marami naman talaga pong gumagamit ng iisang Biblia. Iba-iba nga lang po talaga ang interpretation. Kaya nga po pinag-iingat tayo ng Apostol Pedro. Eh. Tingnan po ninyo, ganito po ang ating babasahin. Mas mainam po basahin ko rito sa salin ng aking paboritong ginagamit. Salita ng buhay, ang nakalagay po rito ay ganito sa ikalat ng ikalawang Pedro. Ang kapitulo po ay 3, ang bersikulo po ay 15. Ang nakalagay po dito ay ganito. Uh, verse 15 verse 15. Kilala ninyong kaya mapagpaumanhin ang Panginoon ay upang mabigyan ang mga tao ng pagkakataong maligtas. Gayan din ang sinulat sa inyo ng ating minamahal na kapatid na si Pablo ayon sa karunungang ibinigay sa kanya. Iyon din ang sinabi niya sa lahat ng kanyang sulat. Binabanggit niya ang mga bagay na ito. May ilang bagay siyang sinabi na mahirap unawain. May mga mang mangmang na pumipilipit sa mga iyon. Gaya ng ginagawa nila sa iba pang mga kasulatan, dahil diyan, mapapahamak sila. Kaya tama yung ating kaibigan na nagpadala ng kanyang comment na marami talagang gagamit ng Biblia. Ang problema po ay babaluktutin, isisinsay, sabi sa ating matandang Biblia. Dito naman ay imamali, dito sa English na hawak, dito po sa akin salin, na the Living Bible, ang nakalagay po diyan, twisting the words of God. Twisting, pamamaluktot na kalita ng Diyos. Kaya marami pong mga tao ngayon, iba-ibang reliyon, isang Biblia, hindi problema ang Biblia. Ang may problema ay yung nagtuturo at bumabasa ng Biblia. Gagawa ng sariling interpretasyon. Ngayon, tama yung sinabi niya, nangyayari sa kapanahunan natin. Ang problema lamang po dito sa sumunod niya mga sinabi, ay mukha yatang, pasensya na po, ano, mukhang sa inyo naman po yata natupad. Yung pong sinasabi ninyo na gagamit ng Biblia pagkatapos ay maggagawa na ng uh, sariling konklusyon. Ang Biblia ho kasi, inaalam po natin yung background ng talata. Iniaalam po natin yung konteksto ng talata. Iniaalam po natin dyan yung syntax, yung context, yan, yung mga pinag-uusapan natin sa hermeneutics. Ah? Hindi ho natin pwedeng pag-uugnay-ugnay yung mga mga talata na hindi naman magkakaugnay. Walang kinalaman yung talata sa isang talata. Ang prinsipyo po ng Bible interpretation, yung pong magkakatulad na mga uh, diwa ng talata, yun ang pagsasamasamahin mo. Yung hindi magkakatulad, huwag mo ihahambing. Alam nyo, pwede tayong magtahi-tahi ng mga argumento sa Bible. Eh. Pwede kang bumasa ng isang talata, iuugnay mo sa isang talata, hindi na magka, magkaugnay. Halimbawa, tingnan niyo gagawa ako ng example. Ha? Pwede kong ituro, halimbawa lang ito, ha? baka ito gawin ninyong totoo. Halimbawa, halimbawa lang ko ito. Pwede ituro ng sino man na nung lumika ang langit at lupa, nagbigti si Judas. Eh, paano po mo gagawin yan? Halimbawa, isang mga karal. Meron po sa Biblia, kapatid, na nung nilikha ng Diyos ang langit at lupa, Henesis 1.1. Halimbawa lang ho ito. Alam niyo ba kung ano nangyari? Gagamit ng talata, basahin natin. At umiyak si Jesus. Binasa yung Juan. O kita na nyo, nung gumagawa pala ang Diyos ng langit at lupa, umiiyak si Jesus. At bakit umiiyak si Jesus? Babasa na naman isang talata, dahil nagbigti si Judas. Sampul ho yan. Ang tanong, tama ho ba yung pagkakatahi-tahi ng talata sa tingin ninyo? Maski ho kayo, hindi kayo sasangayong tama. Ganyan din po ang ginagawa ng ibang relihiyon. Yun pong hindi magkakaugnay ng mga talata, pinag-uugnay para magmukhang tama yung kanilang mga doktrina. Yun yung binanggit ni Apostol Pedro sa kapabasa lang po natin. Paano natin may iwasan yun? Siyempre, simple lang. Unang-una, magbasa ka ng Bible. Eh, po sa samahan po na tinutukoy po ninyo, eh, hindi hukay kayo pinahintulutang magbasa ng Bible eh. So, paano nyo mati check yung pong doktrina ninyo kung sa ay nasa katotohanan o hindi? Dapat po, pinagbabasa ho kayo ng Bible. Yung Biblia naman ho natin, libre nating mabili yan. Hindi pala libre, babayaran mo. Pwede ho kayo makakakuha ng kopya niyan sa Philippine Bible Society. Makakabili kayo. Sa halagang uh, tatlong daan lang, mayroon ka ng Biblia. Itong namin, namimigay lang namin yung Biblia. E eh, pagsasamahan po ninyong bawal magbasa ng Biblia, paano mat-check yung sinasabi ng inyong mga pastor o ministro? O kaya, hindi mo malalaman ngayon kung pinagtatagpi-tagpi na yung mga talata ng Biblia na kagaya ng aking binanggit na halimbawa kanina. Dahil yan, ibabala ni Apostol Pablo na ginagamit din ng mga mangmang uh, -mang na sinasabi ng Biblia na binabaluktot, isinisinsay, tinutwist ang nakalagay sa Biblia. Yung hindi magkakaugnay na talata, pinag-uugnay. Yung magkahiwalay na diwa ng talata, pinagsasama-sama. O tingnan ninyo, anong nangyari dito? Ano? Tingnan niyo, ho. pinalalabas dito sa kanila pong pagtuturo na yung pagtatatag ng Iglesia ni Kristo, paumanhin po, ay hindi po tayo naninira. Noong 1914, July 27, ay fulfillment ng prophecy ng Bible. Dahil, Diyan po daw lumitaw yung First World War kaalinsabay dyan sa pagtatatag ng Iglesia ni Kristo. Ayon po sa kanilang pagtuturo. At ang mga pinagbabatayan nga po nilang talata ay yung pong Apokalipsis 7.1 hanggang uh, 2 na binasa natin kanina na pinipigil ng apat na hangin, apat na anghel sa ang, ang apat na sulok ng uh, lupa para wag humihip ang hangin. 'Yung hangin sa kanilang interpretation ay wars. Ganyan din naman ang interpretation ng Adventist sa prophecy. 'Yung hangin ay wars at uh, digmaan at tinutukoy na pinipigil ng anghel. Ang hindi ko lang lubos maisip ay 'yung konklusyon nila na 'yung dong apat na anghel dyan na pumipigil diyan sa apat na sulok ng langit at ah, ng lupa na pumipigil doon sa hangin na huwag humihip. Ayun daw 'yung four big big four ng world history, na tinatawag ng world history, na si uh, Wilson of USA, Orlando of Italy, at saka si Lord George ng Great Britain. Uh, si Wilson of USA, Orlando of Italy, pangalawa, George of Great Britain, pangatlo, at saka si Clemenceau of France. Na yun daw yung apat na anghel na tumutu na kinakatawan na nung apat na anghel na nasa Apokalipsis. Uh, yung mga anghel po sa Biblia, mga sugo po yun eh. Ito po, itong mga ito, hindi naman po ito sugo para magdala ng pabalita ng anghel, uh, ng uh, yung helio. Yung po mga anghel sa Biblia, mga mensaheros po yun. Yung po mga anghel na yan sa Bible, eh, may mga special na gawain po yan na isinusugo para po uh, proteksyonan ng bayan ng Diyos. Kagaya po inong four angels na binabasa natin sa Apokalipsis, yan po ay pinipigil yung hangin na huwag humihip. Yung digmaan na huwag mata, mata, mata uh, mangyari. Pero paano po nangyari na ang pumigil dyan ay yung apat yung big four ng kasaysayan na, na parang pinalalabas ninyo ay fulfillment ng four angels. Eh ito pong mga taong ito na binabanggit ninyo, eh, hindi naman ho ito nagdadala ng ibanghelyo at wala hong kinalaman ito sa tinatawag nating bayan ng Diyos. Ito po ay hindi pwedeng sabihin na ito yung apat na anghel sa Apokalipsis. Yung pong apat na anghel sa Apokalipsis, pati ho yung mga anghel na banggit po diyan, halimbawa yung nagdala ng pitong salot, mga literal na mga anghel po yan. Meron din po diyan mga symbolic angels na alam naman natin hindi pwedeng gawin mong literal na anghel. Kagaya halimbawa sa amin din pagtuturo, yung anghel dyan sa Apokalipsis 14 na Three Angels Message, iyan po ay hindi po kami naniniwala na literal na mga anghel yan sapagkat nagdadala sila ng gospel sa buong mundo. tanaman naman talagang anghel na nagdadala ng ibanghelyo sa buong mundo, kumakatok sa bahay at nagtuturo. Wala hong ganon. Yun po ay kilusan ng pananampalataya. Yun ang angels. Kaya pag pinag-uusapan po natin mga anghel sa Apokalipsis, pag-aaralan ninyo yung background. Bakit pa? Ah, by ba'y literal? Yan to ba'y simbolikal? Iyan po mga anghel dyan sa Apokalipsis 7, eh literal ho na mga anghel yan na talagang pumipigil sa apat na sulok ng, ng uh, lupa para huwag matuloy ang gera, huwag mangyari yung, uh, yung uh, tinatawag na uh, wars. Eh pero hindi naman Apat na, yung big four na sinasabi ninyo, ikinunik ninyo doon sa Apokalipsis 7. Unang-una, wala hong katunayan diyan na yan eh, ni anino po ng uh, interpretation ng Bible sa uh, Apokalipsis 7 ay pakahulugan na kaagad nating big four na binabanggit ninyo sa world history. Wala ho. Ang tinutukoy nyo, binasa nyo yung talata and then nag na ho kayo without any uh, evidences from the other scriptures. Uh, binabanggit po ninyo rito na Uh, paglitaw ng samahan ng inyong grupo, July 7, July 27, 1914, ikinonek nyo doon sa First World War. Eh, at pagkatapos gumamit po kayo una, ito po natawag ninyong Big Four, ikinonek nyo doon sa Revelation 7. Hindi ho magkaugnay po na event yan, kapatid. Anong katunayan ninyo na yung Revelation 7 na hangin dyan ay First World War yan? Yan ang unang-unang tanong. Ano po ang inyong katunayan sa Biblia na yung pong Revelation 7, 1 to 3 na binasa ninyo ay fulfilled sa First World War? Dinig naman ng ating mga taga-subaybay yung binasa ko. walaho kayong concrete evidence or proof na yung pong apat na hangin ay First World War na nandyan sa Apokalipsis 7. walaho, Binasa lang ho ninyo. Pagkatapos, nag-conclude na kaagad kayo sa world history. Na hindi nyo muna na-establish kung anong klaseng gera yan. No? Eh, meron tayong Second World War. Meron din tayo mga nauna pang gyera noon. O, oh, eh, paano mo masasabi ngayon na yan ay eh, First World War? Ano ang pruweba mo na yun yung tinutukoy diyan? So, yun yung sinasabi natin na baka naman po yung inyong binanggit sa una na gumagamit ng talata, babasa ng talata, ay pagkatapos isa sarado na magpapaliwanag na ito po ang example. lagamit ng talata, pagkatapos ay magpapaliwanag na sa whole history, yan ay sistema eh. O ipapano, ito ang tanong ko ano ang prueba na yung 71 ng hanggang ng Apokalipsis ay yung mga hangin dyan na apat, na pinipigil ng apat na anghel, a first world war. Challenge pa. Yan. Ano ang pruweba na yan ay First World War? Ang tatakbuhan ninyo yung nasa uh, uh, Mateo 24 na sinabi ni Kristo na makakarinig kayo ng mga alingaw-ngaw. O again, ano naman ang katunayan ninyo na yung binabanggit ni Kristo dyan na makakarinig kayo ng mga alingaw-ngaw ng mga digmaan ay espesipikong First World War? oh yan po, ano? kasi ang daming gera na nangyari. Bago pa nagkaroon ng First World War, merong nangyaring gera sa iba't ibang mga bansa. Sa buong mundo na rin, magkaroon tayo ng maraming mga gera dyan, iba-iba. Oh, di ba? Yun lang pag-aagawan ng mga teritoryo sa panahon ni Alexander the Great. Di ba? Sa panahon ng Roman Empire. Mga gera ho yan sa buong mundo. So, anong katunayan ninyo na yung Apokalipsis 7.1 hanggang 3 ay yung specific na gera ng First World War? Oh, hindi ho ba? So, diyan pa lang, makikita na ho ninyo, eh, dahil nag-establish nyo muna na ito nga, talagang ito. Dahil ito po yung, ito pong aming referensya ganito nito. Eh, e binasa lamang po ninyo, tapos nagkwento na kayo ng uh, karanasan sa history. Hindi ho, i-prove eh, nyo ho na talagang aming gera. May gera sa panahon ni Alexander the Great, gera sa panahon ni Napoleon Bonaparte, nangungubkub sila ng mga bansa, gera lang sa panahon lang natin dito sa ating bansang Pilipinas eh. Ang dami pong mga Spanish uh, at saka mga Amerikanong pumasok sa atin dito, di ba? Higera eh, ho yan. Uh, marami pong mga pang-conquer pang ng mga bansa. Oh. Bago po yung sinasabi ninyong First World War, may mga gera na na nangyari before. Pang buong mundo din ho yun. Eh nga lang, tinawa, tinagurian itong First World War na ito, pero may mga gera pang nangyari before. Sa kasaysayan. E eh, paano nyo ngayon masasabi na yun nga, espesipiko, eh, na first world war, ang Revelation chapter 7 verse 1 to 3. Lalo naman, na inyo namang naman tinahin kaagad din kaagad, itong sinasabi ninyo na yung nasa aklat ng uh, yung ginamit nyo pong talata, yung nasa Jeremias 4.11, 13 hanggang 19, na yung tinutukoy po ninyo dyan na uh, chariots, yung horses swifter than eagles, ang inyong konklusyon e eh, eroplano, Bay, hindi. Kaya po ako natawa kasi yung pong horses swifter than eagles, eroplano, paano po nyo napasok sa isip ninyo na yung eroplano yan? Ang kanilang pinagbasihan, yung pong sinasabing uh, aerial cavalry o kam kabayuhang panghimpapawid. Ay mag-iingat po tayo sa pagkakagamit. Ni hindi po pumasok sa isipan ni Jeremias na yun ay eh, mga eroplano. Binanggit po niya diyan yung salitang uh, kabayuhan o mga kabayo na mas mabilis pa sa mga ang, sa mga agila ang ibig niya sa po diyan ay mga ang, ng kanilang pananakop kagaya halimbawa nung nasa apokalip na nasa Daniel di ba may binabanggit diyan ng mga hayop yung unang hayop ay leon na mayroong agila na uh, pakpak tapos yung leopardo may apat na ulo at pagkatapos may apat din na pakpak oh hindi yan literal yan ay ang ibig sabihin ng pakpak sa Biblia, yung bilis, yung, yung kanyang swiftness sa pangungubkub ng mga bansa. E yung tinutukoy dyan na horses, swifter than eagles, yung kanyang uh, hukbo na mga bayo ay mas higit na mabilis. O ibiro mo ba namang lagyan mo ng konklusyong eroplano yan? Ang layo po yan. Ano pa? Ay, yung sinasabi ninyong chariots like whirlwind sa Tagalog ay mga karuahin na kagaya ng ipu ipo, -ipo Abina bigyan mo ba naman ng konklusyon yung tangke de guerra yan? Napaka-laki pong problema diyan. sinasabi po natin na namamaluktot ng mga pangangatuwiran sa Bible. Yung binanggit ni Apostol Pedro na ginagawa po ang pamamaluktot at pambabaluktot ng mga salita ng ating Panginoong Diyos ni Apostol Pablo at sa iba pang mga kasulatan. Kaya maganda na yung observation mo kapatid eh na maraming gumagamit ng talata ng Biblia babasahin pagkatapos magpapaliwanag na ng sangkatutak. Ito ang example, yung ginamit po ninyo. Tangki di gera daw yung chariots like whirlwind. Tapos yun daw horses swifter than eagles. Eroplano daw yun. Nasa aklat ng uh, ah, Jeremias 4.13. Napakalaki pong pagkakamali yan. Yung pong pinag-uusapan dyan na horses swifter than eagles, ang ibig sabihin po niyan, yung po kasing pakpak ng agila, it means swiftness, yung bilis ng kanyang pangungubkob. Kaya yung horses, swifter than eagles, yung pong, kabayo, yung pong hukbo na yan, napakabilis kung sila yung mga bansa. Pero nung ka, nasabihin mo yan, aeroplano, ang layo po, nakahulugan yan. Eh kung buhay si Jeremias, eh, magagalit yan, minamali yung kahulugan ng kanyang sinasabi. oh eh. kung nakikita man niya yung aeroplano niya ngayon, kung nabuhay si Jeremias, sasabihin, hindi yan, hindi yan ang ibig kong sabihin. Oh, nakita po ninyo? Kung nabuhay si Jeremias, hindi niya sasabihin yung chariots like whirlwind niya na, na sinulat niya at siya dalhin mo ngayon, nakita niya ang de guerra. Yan nga, yan nga, yan nga, yan nga yung ibig ko sabihin. Hindi ho, wala. Hindi ho, malayo pa ho yan. Malayong malayo yan sa kaisipan ng sumulat ng Biblia. Kasi ang ibig lamang sabihin po dyan, chariots like whirlwind and uh, chari horses like swifter than eagles, yung po yung bilis, swiftness ng uh, hukbo na yan ng pinag-uusapan dyan na mananakop. No? Hindi ho yan tanki de gera at saka eroplano. Napakalayo po yan. Lalo nang hindi yan, walang kinalaman yan, First World War. Kaya lang ho niyo pinag-uugnay sa First World War dahil sa salitang tanki de gera, dahil sa salitang eroplano. Eh, ang dami naman pong mga eroplano, tanki de gera eh, na eh, hanggang sa panahon natin ngayon eh, bakit doon sa First World War? Dahil inugnay ninyo yung salitang sa mga wakas ng lupa. Ayan, isa pa yan. Na kanyang ginagamit. Tapos yung Apokalipsis 7.1-3 na apat na anghel, apat na sulok ng lupa na pinipigil yung apat na hangin. Pero hindi niyo mapapatunayan na yan ay eh, First World War. Huwag nun yung pag-uugnay-ugnayin yung mga talata na magkaiba. Iba ho ang konteksto ng sa kanang Jeremiah chapter 4 at saka yung konteksto ng Matthew chapter 4 at iba din ang konteksto ng Revelation chapter 7 verse 1 to 3. I-build up niyo muna yung Revelation 7 1 to 3 ay First World War. I-build up niyo muna magkaugnay ang sa ang Jeremias at 13 at saka itong binabanggit ninyo na Matthew 24 sa inyong konklusyon. No po, malaki yung pinagkaiba yan. Lalo na kung tatakbuhan ninyo yung pong ating uh, talata na madalas ninyong gamitin, yung nasa Isayas sa mga wakas ng lupa, sa mga pulo ng dagat. Dahil yun po ay hindi Pilipinas. Yung malayong silangan na binabanggit dyan sa aklat ng Isayas, yan po ay ang Babylonia. Kasi ang sentro po ng geography sa panahon na yan, nung nagsasalita si Isayas ay ang Jerusalem. Ang tinutukoy na malayong silangan ay ang bansang Babylonia. Ito po yung mga bansa na tinatawag na nagpahirap sa bayan ng Panginoon Diyos. At yung pong pinawag niya dyan na, na gagamitin niya na para akayin yung mga anak ng Diyos ay walang iba kundi si Siro na aking lingkod. Yan ang binabanggit si Isayas. Pero mo ba na ipasok mo dyan si kapatid na Felix Manalo? Wala po. Kaya yung masasabi ko po dyan sa inyong comment, yan po ay katunayan ng inyong unang pangungusap na ginagamit yung mga talata sa Biblia para pag ugnay-ugnayin, -ugnay yung hindi naman magkakaugnay. Wala lang po tayong mahabang oras para po sana natin sa ng detalyado pa, yung Isayas na sinasabing malayong silanganan, eh, pero hindi po yan Pilipinas sa mga wakas ng lupa ang inyong konklusyon ay First World War. Hindi po yan. Napakalayo po niyan. Apakalami po ninyong kailangang i-prove diyan para po magkaroon kayo ng isang maliwanag na konklusyon. No Ganun pa man, iginagalang lang po namin. Inyong opinion yan, inyong doktrina yan. Pero kung ang tinatanong ninyo ay ang aming komentaryo, ang sasabihin po namin sa inyo, pinagdugtong-dugtong ninyo yung mga talata na hindi naman magkakaugnay. Yung inyong konklusyon, iba sa konklusyon ng mga sumulat ng Biblia. O, mga wakas ng lupa, tawagin mo yung First World War. Sa mga pulo ng dagat, tawagin mo yung Pilipinas. Ang malayong silangan, tawagin mo yung Pilipinas. Ang malayong silangan po sa panahon ni Isayas ay ang Babylonia. No? Kahit din ang Persia, tinawag din niyang malayong silangan. Ano po? Mga wakas ng lupa, ayan po, hindi po World War. Lalo na yung puno ng dagat, dahil si Esther, nangasiwa din sa kanyang teritoryo sa mga pulo ng dagat ibig mo sabihin si Queen Esther taga Pilipinas din. Layo pong problema malaki. Wala na po tayong oras kaya lang malaki yung uh, problema natin pag hindi tayo huminto. Puputulan tayo ng ating uh, mga technical team ng ating pong <laughs> camera. Kaya sana po ay eh, nakinabang po tayo. Okay, so wala na po tayong oras na mahaba. Sana po eh, hindi ho kayo magsawa na panoorin po ng ating programa sapagkat kasunod po nitong episode nito Tutuloy pa rin po natin ang pagsagot sa napakarami pong mga tanong na pumasok po sa atin. Pansamantala po inyong lingkod ay magpapaalam sa impapawid at nihilingan ko po kayo na sama-sama po tayong mananalangin. Panginoon po namin Diyos, salamat po ng marami sapagkat ginamit po ninyo ang programang ito upang maging daluyan ng inyong mga salita at katotohanan. Pagpalain po ninyo ang aming mga taga-subaybay, sila sa kanila pong pagsusuri ng inyong mga kasulatan, sana po'y makilala nila ang aming Panginoong Hesus na siyang tanging daan, buhay at kaligtasan sa lahat ng mga tatanggap sa Kanya bilang manunubos at tagapagligtas ng kanilang buhay. Pagpalain po ang bawat isa sa amin, patuloy silang akayin upang lalo pong mahalin, pag-igihin, at kasabikang pag-aralan ang mga kapitulo at bersikulo ng Biblia. Ito pong aming pakiusap sa pangalan po ni Jesus. Amen. Mga gilo namin taga-subaybay. Kaya po ay lubos na nagpapasalamat sapagkat sa loob ng isang oras muli po namin kayo nakasama sa ginawa po nating pagsagot sa marami mga katanungan na ibinigay po sa atin. Umaasa po kami na kung meron na nung no kaming damdamin na nasaktan sa aming paraan ng pagsagot, magkaiba man po ang ating pananampalataya, hindi po namin intensyon na kayo po ay aming saktan. Aming pong layunin sa programang ito, makilala ninyo ang daan ng kaligtasan. Kung sa tingin ninyo ay mali ang aming sinasabi rito, hindi po namin kayo pinipilit amin lamang pong sinasabi kung ano yung aming pagkaunawa sa banal na kasulatan ayon sa hinihingi ng ating mga nagtatanong. Kaya maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Ito po ang inyong lingkod kay Kristo, Brother Jerry Sibilia. God bless you all po.